Mas malaki yan ah. Oo. Kasi takwa pa lang eh. Laki ng sibak. Grabe, huli Uy, ano yun? Tapos pa yung pisngi. Teng, tereng, tereng, tereng. Napasaya. Huli ka. Huli ka wala. Meron. Oh, di ba? Woo! Ma-video kita noy. May mic ko. Hello, test mic. Hello, Mike. Hello, paging subscriber. Malapit ito. Ito yung huli ni Kachoy Robin. Okay po. Nakabawi rin, ano? Umabol. Uwi na kaya? Las Piñas pa kami. Oo, lakas. Uhuli nila oh. Atin mga Kachoy, oh. Yun. Good morning mga Kachoy. Ayan, kasama natin si si Aro Vlog, oh. Oo, lupit, oh. Ayan, kasama natin si Kachoy Roderick. Yan. Shout out mga kachoy! Ayan, pa-support naman sa mga channel ng mga Kachoy. Sa nating subscriber yon, si Kachoy Dil, oh. Sinundo ko pa siya ng Mandaluyong. May darating tayo mamaya, mga kasama natin sa NC Anglers Group. So, di pa natin sigurado kung sino yung mga yan. Ay, nakadali na kagad si Kuya. Woohoo! Oh. Iyo. Taga Las Piñas pa si Kuya. Oh, nakahuli na kagad. Oh, dala-dalawa. Tatlo kasi pangiwas niya, yun eh. Ay, kasama pala natin si Ruben Iloyugo. Yun, ito oh. Taga taga Las Piñas. Yun. At sa'yo, Kachoy. Saan yung visit up mo? Ay, dun sa dulo. Wala pang kumakagat. Dito, try dito. Dito kami nakarami nung nakaraan eh. Mga Kachoy, pasalamat nga pala tayo sa mga solid Kachoy natin at sa mga silent viewers natin. Maraming salamat. Ganda na naman yung views natin tumatay dito. Nasa 1.3 na tayo. So sana pag resback natin 2,000 may na yung views. A few moments later. Ang lapit mo, boy. Dala-dalawa. May panlagay na kagad sa cooler. Kala ko kanina malaki eh. Dala-dalawa. Oh. Ay, grabe, alas maputol. Oh, meron nga. Anak ko. Sinabit. Ay, meron. Ang lupit mga Kachoy. Ito sa... Ay, ang laki. Ang laki mga Kachoy. Ang danag kasi. Lapi naman. Ang lupit. Mga Kachoy, nagsisit up pa lang ako mga Kachoy. Grabe. Alas 7 pala tayo. Kachoy, andyan dito pala si Kachoy Big. Hello, good morning mga kachoy. Yan, dumating na. Ito lang tayo, kasama natin si Kachoy. Yun, good morning Kachoy. Si Boss Rosardel. Saka si Roderick. Ito, sama-sama kami ito. Yun. Nandito na rin sa si Kabayan Aro Vlog. Yan. May darating ba? Shout out din pala dyan sa kay Talented. Yun, thank you Kachoy Big. Good morning sa iyo. O yun, start na tayo. Bali ang setup natin mga Toy. O yan, ang reel natin paborito oh. Yung reel na 1999 model. Kupong. Kupong brand, hindi, kupong. Aba, makapasarap pa yato mga Toy. Paborito ko to. Bigay ni Ate Ayin to, Ayin Monte. Yun, galing pa ng to mga Toy. Ng Malabon. Thank you Ate Ayin. Thank you nga pala sa mga subscriber natin yan sa Malabon. Yan, ito nga mga Kachoy, start na tayo. Ito yung hook natin, no? Pang bottom. Yan, no? Niyaya ko si Philip. Yan. Kasama eh. Salamat kay Kachoy Roderick sa papayaram na sinker natin. Boss nila eh. Yung setup pa gabi mga Toy, oh. Nag-iso yata. Oo. Yung natutunan ko kay kay Kachoy Delmar yung unang kasama natin dito. So yun. Unang tapon. Kaya na tayo mga Toy para magandang biwasan. Yun. 1, 2, 3. Patay, ubos yung spool, oh. Ha? Ubos. Layo. Lalayuan mong maigi. Ubos mga Toy, pag sumabit wala na, uwian na. Uwian na. Yan tayo. Tagitan na tayo rin para maganda. May kinakagatayin din sa'yo, Dil, ah. Kinagat yung isa. Ang ganda ng spot natin dito, oh. Yun. Yun, dumadamay na anglers mga Toy, oh. Oh, may nagja-jogging din.
Yan si Gagawin ito Kuya. fishport, sigurado, klaseng to. Kasi tabi niyan, puro pala. Yan si Noy, nakaapat na si Nonoy. Si Aro Vlog nakaapat na. Yan si kasi Robin andun. Pero ganda ng size ng tilapia dito. Ganda nga. Alam mo, kabayan na Aro. Boss. Ito natin. Ito na yung natin Katsoy. Lagos kaya ito sa. Abangan nyo mga Katsoy yung shoutout tayo mamaya. Magsa-shoutout tayo pagka nakadalawa na tayo na huli. Para sigurado. Pag di nakahuli, Uwi. wala na mo lang video. Ayun mga Katsoy, dala tayo ng panalo. Portable pang dalhin parang magaan. Sana makadali tayo. Katsoy, nakadali. Oo. Nakadali na. Fish on si Katsoy Del. Oh. Mayroon na kaming panlagay. 3 finger lang, no? Ayos na yan. So, 3 finger good size na yan mga Katsoy. Oh. Yun, thank you. Jesus Christ. Yun. Hindi na zero si Katsoy Del. Choy, wala tayong Dito na lang muna. Maiksi. Baka may iwanan tayo nitong malagyan ko. Tatlo. Tatlo. Dalawa ko. Panalo! Grabe. Isa-isa lang. Urag na maray. Isa-isa lang tay. Isa-isa lang. Sa amin ang iba. Bating-bating. Totoo ba yun? Katsoy, gamitan na, hagisan natin ang pinagbabawal na teknik. Katsoy, Oo, Agis. sabi mo. hagisan natin. Feed. Dinadali mga Katsoy, dinadali. Ulit. Kalimutan natin. Sige, ikaw muna, mamaya ako. Ginagawa mo? Kurok. Ay. Kurok. Makakakuha na to kasi Noy. Nagpakaon na ika. A few moments later. Uli ka. Hindi naman pala Noy, ikaw pala yun eh. Wala oo. Bakit di ko nahuli? Ano to? Malaki yan, Kachoy. Basta ganyan. Ano nangyayari sa akin? Flap na yan. Basta ganyan. Grabe mga kasi layo ko hihila. Bakit di ko nadadali? Ano ba yan? Baka naman pinipitik-pitik lang Ay, siguro pitikin mo si Kachoy. Ayan, paglaruan ko nga ito si Katsoy. Ang ingay nito eh. Siguro ang ingay nito Hindi ako papayag na ako makalali dito. Isa pa. Yun. Ala. Huli na naman Malaki-laki to. Grabe talaga to si pang-anim niya na yan mga Katsoy. Malaki. Dalawa. Dalawa? Oo, malaki. Ang ganda Isa lang. Isa. Dalawa nga Dalawa ka talaga mga kapishi. Yun, huli rin si huli ka rin Chay. Yan, nauna. Ba, grabe to. Pwede naman dyan, baka pwede naman tumabi dyan. Grabe, ang lalaki Dalawa Ang lupit. Grabe, good No. fish that. Pero, kinagat. Ay, kinakagat. Kanino? Yung may floater? Grabe Ay, may floater doon. Sana all. No, ayun sa ilaw. Ayun. Alin dyan? Ito mababa. Ito. Sige, biwas. Grabe ka, strike dito. Dito lang yan sa Laguna Lake. Maiksi pa naman ang kibid dyan. Sukat. Sukat na Nonoy. Oo. Bagong bayan lagpas. Karpa, naligaw Ayan, na mga tayo. naligaw Nakada. na sukat. Yung carp hunting yung mo, bakit napunta ka sa tilapia hunting? Tilapia na. Ako na lang ata wala Sabi mo, Pansin ko anong ginagawa mo? Ako na lang zero Uy, trabaho ka Katsoy, mo? Ang karpa dito. Kailangan mo lang pambaon, isang linggo. Lo, sige lang mga Katsoy. Ayan na, yan naman Lo. Ganda tong spot talaga mga Katsoy. Sus, Mainit nga. napakaganda. Kaso mga Katsoy, mainit lang. Magdala kayo ito ng maraming tubig nako. Tsaka Maganda sana dito magawa ng kubol. Bawal nga araw yung And dumating na yung master namin, si Kuya Eds. Muling. Ayun, doon na naman
Kahuli na naman kuya oh. Talagang pinabayabas mo na talaga kami Oh. O baka nagpasiklab ka Ang lupit oh. A few moments later. Nakadali tayo, ayaw ng video ata mga toy. Oh, di ba? Woo! Ayan mga toy, dumating na si Kuya Eds. Ayos. Andito na yung buong tropa. Ayun, dami namin anglers mga toy. Oh, nakasarap. Nakadali na kagad ng 4 finger yan. Pure finger, ang laki mga toy. Oh. Di nga lang na video, ano ba yan? Sus, music. Sayang. Ano, Nakatigisa na kami ni ano. Araw vlog. Oh, pasupport na lang po. Ang laki oh. Yun oh, pang ano mo na yan, pang anim mo na. Pito. Mabigat to. Siguro mga 2 daliri. Dumating na si ano mga toy, Ano to, di ba? Araw vlog. Pa-support na lang mga toy kay Kuya Si ano, Sandwich si TV. Roderick. Dumating na mga toy. matagal na kami Oo, hindi dumating lang, nakahuli na ako. Siya pala hinihintay ko. Ayan. Ayan tuloy Yung mga membro natin sa ano, NC Under. Ay, mga toy, nakadali na tayo. Walang video nga lang, sorry po. Ed Saldo TV, mga toy, pa-support po. Baka naman yung mga small YouTuber na katulad ko. Oy, thank you nga pala. 2,000 subscriber na tayo. Thank you sa inyo mga sa support ako, natin. ikaw. Congratulations kay Woo! Rod Choy. Thank you mga ka po siya. sulit ka Choy. Sa mga sulit kayo ito, Katsoy, nagpapasalamat po kami. Sana po, huwag kayong magsawang sumuporta sa aming Munting Channel. Boundary na kaagad oh. Sus. Nasa 10 na pala yan eh. Pwede nang umuwi. Grabe. Uy. Malaki-laki yan kasi Reka. Oh grabe mo ito yun. Malaki oh. Katulad nung nahuli ko mga katoy. Oh, di ba? Oh, lupit na mga spot talaga namin dito. Dito lang yan mga katoy sa sukat. Yan. May pitron kayo dyan mga katoy. May papasok. Kabaywang lang pala. Yan ang papasok dito sa spot namin. Mas maganda yung pagka... Mga katoy, ang laki nung nadali ni kuya oh. Naka-green mga katoy oh. Ang laki oh. Mangilo siguro yan. Ayan mga tayo nakadali si Kachoy Ruben mga tayo. Si Kachoy Ruben yan. Yan. Taga Las Piñas Anglers. Yan dami na rito. Tapos yun sa dulo mga tayo naka green yung nakadali. Oh yun yun. Grabe yung hatak dun sa kabila oh. Lupit. Huwag natin puntahan dyan. Baka masirmunan tayo ng apat-apat eh. Dumating si Master Prince Pabarlan mga tayo. Oy, chamba-chamba pala yun. Eh mga tayo, andyan na si Master Prince Pabarlan tsaka si chamba-chamba. Yehey! Good morning! Good morning! Yun. Good morning po! Good morning! Yun. Welcome dito sa bagong spot. Salamat kayo. Ayan si Kuya Ed Saldo. Magandang umaga po! Magandang umaga. Kuya Ed Saldo Eds TV. Mga katoy, stock tayo. Nagpalibre si Araw Vlog. Ay, snack muna kayo. Palibre ni Araw Vlog. Oy. Oy. May kinakagat na naman. Oh. Huwag magbibiro, akin yan. Naku, siya na naman talaga. Naku, kumain na. Halawang upload ka. Nag-lunch na. Siya pa rin humuli. O yun nga. Ayan na, uli. Meron nga oh. Kahit saan pumurma oh. May nakahuli na po rito sa atin. Oh, yun. Meron yan sa inyo. Ninang vlog. Walang sumaltik. A few moments later. Yay! Dalawa mga toy. Yan. Ayos. Yun, naka-vision din si Boss Katoy. Yun, thank you. Nakadali. Yun, nagla-live si Kuya Eds mga toy ngayon. Visit na. Ay, di pala tayo naka-live sa ano. Yan, thank you. Nakalawa ito mga toy, yung isa ko walang video. Ito na video natin. Kadali na siya ngayong hapon. Talayo po. Salamat Apo. Kuya Bispon si Kuya Prince Pabarlan mga toy. Oh, kakarating lang oh. Shout out daw sa mga maninisid. Makawala pa kuya. Sayang. Oy, ben naman oh, first cut. Ayos.
Nakarating lang ha, nakadali na kagad. Iba Ayan talaga. po, si Aro Vlog, kinukalan po ako, binibidyo po ako ni Aro Vlog. Ang bait naman ni Aro Vlog. Po. Eh Matoy, shoutout na tayo Matoy. Medyo matumal tayo. Shoutout nga pala sa mga kasama natin dito, si Aro Vlog, yun, nandito. Yung first, natin, panawing First pandangan. communion. Bali, na ako Matoy, yung huli ko, si Kachoy Del yung kasama ko. Isa, tapos ako, yung malaking, four fingers, di ko na videoan. Papakita pa yung uli. Tapos yung isa yung na videoan, yun, si Kachoy Rick, oh. Dami-dami na to. Nakailang piraso na yung Kachoy Rick? Ito siguro. Ito. Yun. Matito yung dalawa to eh. Maganda yung huli. So yun. Grabe, ang dami na pala yun. Ang ganda pati ng size ko, no? Channel! Anong channel? Aro Vlog. Aro Vlog. Grabe. Lupit. Boss Kachoy. Hindi pa naka-on. Mayroon ng komisyon sa bulati ko, Miles ka. Jokes lang, jokes lang. Kinagat pa yung isa, oh. Kinagat pa yung isa, oh. Grabe na yan. Kinagat pa nga. Tinakbo. Tinakbo nga ito, oh. Diba? Kinagat? Oo. Oh, meron Oo, na. meron. Oo. Kanina to, kaya to, kaya to. Kanya rin. Wow! Oh, Talagang baka thumbnail, baka to, eh. Wow! Ayun na, umiyak, umiyak. Umiyak. Bata pa to, umiyak. Bata pa ba yan? Lalo, umiyak. Bata. Pero nababaluktot eh. Grabe, oh. Nakahuli daw. Kanino ba yan? Kanino yan? Walang iyan. Bakit? May Aro Vlog pala to. Ano pala yan eh? Panse. Anak ng kabayo. Ano, Christmas. Nawamali tayo Matoy, sayang. Pero gawin kong thumbnail yun Matoy ha. Lupit mo talaga. Ang galing Matoy. Ito na oh. Yan. Sige. Meron? Oo nga, ang bigat ka. Oo. Ay oo nga. Ay dalawa. Dalawa. Dalawa! Kala ko jokes pa rin. Yun, meron na naman. Oh, Diyos. Lupit talaga. Hoy, Balik natin to. three fingers wag mo. Pag three fingers ko, mo kasi ang hirap-hirap ng bulati. May naman pala. Oo nga, yun ang problema ko rin. Pagka ba sa three fingers sa akin, kung ayaw mo. Na naman, sikat yung Ruben. Oh, lupit. Ang galing. Woo! Ang dami na yan mga tay. Ang dami na yan huli. Hindi ko nga alam binibidyo. Ang dami na huli niyan. Meron? Nawala? Grabing anglers na yan mga tay. Oh, dito lang yan. Yan, si Kachoy Big. Oh. Ha. Oh, wala? Nakawala? Sayang. Grabe mga tay, ang dami. Oh. May naligo na naman. Paano ba humuli? Ang dami mga tay. Oh. Yan, si Master Prince Pabarlan yan. Mga kaway. Napaga yung shoutout natin mga tay kasi ano. Baka makalimutan natin, nakaisa na palang. Dalawa na pala ako, nakadalawa. Tapos si Kachoy Del, isa din. Yung isa ko hindi ko na video. Sila, ang dami na lang huli. Yan sila Kachoy Rick. Tapos si Aro Vlog. Sila, si Kuya Il. Salvage TV pala, wala pa. Nakaisa na ba? Nakaisa na tayo, ano? Parang nakaisa na. Nakaisa na, no? Ayun, si Big Vlog nyo Anglers, kasama rin natin. Tapos si Kachoy Del, si Chamba Chamba, andun din. Saka si Kuya Prince Pabarlan. Yun, maraming salamat sa fishing banding natin. Yun, shoutout tayo kay ano, Ed Vlog mo, yun, shoutout Kachoy. Ka-Angkor Fishing Vlog, yun, shoutout. Jason Biharin, yan, shoutout Kachoy. Kasama pala natin sila, ano, si Robin Iloyugo. Yeah, Iloguyo pala, Iloguyo. Robin Iloguyo, yun, shoutout. Hindi kasi natin kilala yung kasama. Light Chip Riders, yun, shoutout. Kasiwers George TV Official, yun, shoutout. Tons Bike Vlogs, yun, shoutout. Ronald Katahan, yun, shoutout. Kay Kachoy Roderick Lintag, yun, kasama natin. At maraming salamat sa mga natin, mga new subscribers natin. Sa mga silent viewer.
Si Kuya Saldo It's TV mga tay, yan o. Yan, supportahan nyo rin mga tay, si Kuya Saldo It's TV. At sa mga kasama natin dito, mga Itzy Anglers Group. Yan, shoutout nga pala sa kay Riding Thunders TV tsaka kay Philip Robles. Si Kabiwas TV tsaka si Bata TV Vlog. Saan kayo yung dalawa na naman yun? Ayun nga, tsaka si, nandiyan dito pa si Bata. Oh, barang ano eh. Nandyan. Parang alam ko, uwi na siya ngayon. Fishing Life, yun shoutout. Jane Robs TV. A few moments later. Ginagawa mo! Huli ka! Huli ka, wala. Oh, meron. Sarap ba? May tinapay pa, mga tay. Sarap ba sana ang puti na yan? Oh, napisngi mga katoy. Napisngi. Oh, pisngi. Ayun, ano? Wala rito si ano Laki, oh. Laki ng uso. Ganda ng size mga tay, oh. Hindi kasi nagkukumit Ganda ng size, oh. Yan yata nagpa-plapla, no? Oo, no? Yan yata nagpa-plapla. Ay, ha. Yun, shoutout tayo ulit mga toy. Lee Green Aguilar, yun, shoutout. Lewin Vlogs 1, yun. Wild Trunker KSA Vlog, yun, shoutout. Kawasagun Vlog, yun, shoutout katoy. Negrong Gala, Trupang Biwas TV, yun, Trupang Biwas TV, yun. See you soon. Sana makapunta kami dyan. Mag-uulang kami ni Aro Vlog. Mamala Vlog, yun, shoutout. Para Padagat TV, yun, shoutout. Kapaksit Fishing, yun. Yun, sigin kat si Boy, Katsoy Del, ah. Nakadali rin. Pungin nga, oh. Putang inaayos. Nakadali. Special yan. Special yung oh. Ayungin. Mahal yan. Mamahalin pa. Special ang dali mo. Sana all. Mamahalin pa isda na yan. 700. 720 yata. Dali niyo mga toy, oh. Ayungin. Yun. Magpakalaki ka muna. Maabot daw ng ano yan eh. Two fingers. Mga toy, nakadali na naman mga toy, oh. Grabe talaga. Ah, mas malaki yan ah. Oo. Oh. Kasi takwa pa lang eh. Laki ng sibak. Ay, Jesus. Grabe huli mo. Ikaw lang talaga nag-iisa. Grabe ang laki ng... Malaki na nga. Tapos malaki na huli natin. Tapos 5 fingers pala yan eh. 4, 5. 4, ang dami pa. Grabe, ang dami. Grabe, ang huli natin. Ano yun? Tapos pa yung pisngi. Lapit, congrats. Tumakbo siya eh. Ay, oh, laki nga oh. Parang na. Nakapisal ako, walang video. Ayun siya yung mga to yung yung sumasayaw sa video niya. Yun. Panoorin niyo mga to yung short video niya doon. Ay, jamba oh. Nakadali. Yan po yung vlog ko na yan. Ng tubig yan. Galing. Si Master Jamba. TV. Ay, nakadali si Kajoy Del. Hihi. Nakadali. Si Boss Rodel. Nakadali ang aking Master. Grabe kalaki. Oh, Sabi nga niyan eh, pag tinakpan mo, may singaw pa. may singaw pa. Meron na kami, kadalawa na. Floater lang yan mga katoy, na panggilid. Ay mga katoy, humuli pa, uulan na, tara na, uwi na tayo. Woohoo! Malaki-laki to. Uulan na mga katoy. Makapauwi tayo ng maaga mga katoy. Ayan, ito yung huli ni Kachoy Robin mga katoy. Oh. Nakabawi rin ano. Umabol. Ayun, laki. Uwi na kaya? Las Piñas pa kami. Oo, labs. Kaya po huli nila oh. Ayos. Hindi ho tayo Tuloy-tuloy uuwi. sana. Wala ho tayong nauuli. Kanina no? Hanapin pa nga lang namin yung spot na siner mo eh. Hanapin ko nga. Ang ganda ng kagatan. Kanina no? Dire-diretso. Ayan si Kachoy Rowel Angeles pala to. Oh. Kasama ni Kachoy Rowel. Taga Las Piñas Anglers din oh. Ayos na, uwi na raw sila. Doon tayo galing nung nakaraan mga tayo oh, sa may sok.
Sukmon pala, Sukat Muntinlupa, yung part na yung People's Park pala yan. Mali yung nasabi ko na lang, sorry po. Nung Mooncat. Maliin po natin sa tropang nakausap natin nakaraan. Yun maganda, pagka yan talaga, pagka umulan na malakas yun. Diyan lang isda sa gilid. Yan sa isda Ito, talaga. sila kanina Grabe pa. to, ang dami nilang huli dyan, oh. Kanina pa. Angat ng angat, no? Parang private pala kasi yan dyan. Hindi masyadong, pagka di ka kilala, di ka makakapasok dyan. Ayun dito. Oo. Yun ang pagkakalam ko dyan. Maya maya mga tayo, uwi na rin kami. Yan, sige, ingat kayo, ingat. Abangan ko na lang ulit Ah. yung mga Oo. Thank you, Kati Ben. Nakadali rin, teng, teneng, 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 teneng. Napasayaw. Ang laki kasi. Napasayaw mo talaga. Ang laki. Okay na kayo. Ingat. Ingat kayo pare. Salamat. Please support. Umuwi ka na raw kasi kaya umuwi na sila. Ang swerte mga toy, oh. Ang galing. Lupit. Ay, madagdagan pa yan maya. Kaso uwi na ito. Ano, uwi pa, hindi pa? Extend tuloy. So na naman si Kachoy Dale mga toy. Ayun. Nakatig 3 na tayo. Ayos na yan mga toy. Korporasyon kami ito, tig 3 na. Ayun tayo. Kikibitan na mga toy sa gilid. Mahangin na kasi sa gitna eh. Yan. Madali tayo ng malaki. Naka-anim pa lang kami mga toy ni Kachoy Dale. Kaya mga toy, pira tayo ulit. Sayang mga toy kanina. Nag-release tong ano natin. May tama na kasi ito mga toy kasi ano to eh, kopong to eh. Ayan, oh, grabe, kinakagat kagad oh. Oo nga no. Di ba? Kakaano ko lang nun. Yan ba yun? Oo. Yun oh, yun, huli. Grabe naman hatak nun, oy. Oy, grabe, oy. Ayaw mo. Kinabahan ako eh. Ganun kagad oh. Ayaw mo. Nagulat ako ay nag-videoan pala mga to. Baka ko si Bruce ako naghahanap ka. Grabe, ay. Baka hanggang yun. Nagulat ako eh. Lipstick ka pa, tanggalan kita. Baka pagatan tayo ni YouTube ha. Oh, wala. Diyan, malaki yan. Ay, sus. Ang laki. Ay, ganda. Hoy! Ang ganda. Grabe. Oh, kitang-kita ko yung ano eh. Kitang-kita ko yung lubog eh. Ang lupit mo. Uwi ka na, Big. Uwi ka na. Nakailang uwi na to. Yo, uwi na yan. Ang ganda na ng gimit no. Peace on ka. Ay, meron. Ay, dalawa boy. Dalawa yan, oh. Dalawa boy. Dalawa oh. Isa lang. Ay. Kasama yung nagila. Ang ganda size. Igano mo na ang laki. Yan. Dito mo. Baka malaglag pa. Yan. Thank you Lord. Hey, thank you Lord. Kailangan ang sakalam. Hindi talaga nagkaulit na. Isang pain na lang ito mga to. Uwihan na kami. Yun. Huli natin. Pakita ko habang nakataw-taw tong ano. Yung huli namin ni Kachoy Dale, pakita natin. Ito kay Kachoy. Yan. Udong. Ayan mga to. Huli ni Kachoy. Ang dami nito. Korporasyon kami ni Kachoy Dale nito. Ano yun? Pang-ulam. So yun mga toy, uwihan na mga toy. Bali walang bumitaw sa samahan namin. Kahit mainit kayo na. Yun, tsaka mga bandang alas 2 na. Kumagat pata boy. Oh yun, bali kasama natin po si Kachoy Arrow Vlog. Yun oh. Yun. Stop. Impake na kami. Kuya Salvi TV mga boy. Na. Kuya, okay na? Okay na, kuya. Impake na siya. Big Vlog Newborn Anglers. Yun. Akala ko mukhi ka na kanina. Nakarami pa to. Grabe. Di ka pa naglikpit? Ay, isa pa, ano ko eh.
Naka ano pa ako iso. Thank you, thank you. Ayan, Saldo Adventure, TV. magkita-kita po tayo. Huwag niyo pong kalilimatang suportahan yung channel ni Rochoy Fishing Adventure. Siyempre sa Insi Anglers Group, yun, papasalamat tayo. Abangan nyo mga toy sa ano, yung ano namin, tournament ni ni Gin Robs TV. Please stop. Huwag niyong kalimutan yung aking channel na. Oh, yun. Araw Vlog channel. Please support in my channel. I love you all. Yun. Parang kakandidato ah. Katoy na kasama natin. Yung kila kuya, yung taga Las Piñas Anglers. Yun kuya. Las Piñas Anglers. Si Master Prince Paparlan. Yeah. Salamat po, salamat po. Medyo matumal kuya, pasensya na sa spot. May huli naman tayo. Ito. Hindi natin nadaanan ng gusto. So yun mga Choy, maraming salamat. Ito kaulin pala ni Kachoy Big Vlog. Oo. Pauwi na saan siya kanina. Ayan. Dumami pa lalaki. Puro paalam. Puro Puro paalam po yan. Puro paalam ang nangyayari. Pati yung araw. Pati yung araw vlog na yun, puro paalam yun. Ayan mga Choy, maraming salamat. Dapat pala nagpapaalam din ako para makahuli. Si Kachoy Si Adi Manoy. Roderick, Kenrick, si Chamba Chamba. Yun, uwi na kami mga Choy. Maraming salamat. Thank you. Bye. Next see you pala. Natin mga Choy, oh. Yun. Korporasyon yan kami Choy. Kaming dalawa ni Kachoy Del. Oh. Ayos na yun mga Choy. Sino gano'n ng bulate? Oh. Itong bulate ka, Choy. Dito po. Ayun, yan, bigay natin dyan.